Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Amping! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga unapunta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys. Ay, ting-ding-ding. Akala mo naman, no? Napaka-special na pagkain. Pero lahat naman ng pagkain guys ay special. So, ayan, ito ang aking special na pagkain ngayon guys. Ito ano to, ito. Ano yan, tortang kalabasa na may, ewan ko kung anong nilagay ng ate ko. Basta meron yung kalabasa dyan. Alam ko may kalabasa at itlog. Tapos meron akong ano dito, adobong utong. adobong utong kasi daw to sa sa Ilocano guys. So yung utong ano daw tawag diyan sitaw kung sa Ilocano. So yan, adobong utong. Ay nako, adobong utong. Salamat kay Nobita sa bagong impormasyon. Ayan, shout out kay Nobita pala ha. Ayan, adobong utong guys. Tapos adobong sitaw. Tapos meron akong pansit canton dito guys. Ito lang talaga nakayanan ko ngayon guys. Pero ito naman galing naman to sa ate ko. Tapos meron akong saging dito. And of course meron akong kape dito. Mag-aalas 12 na guys. Kaya gutom na ako. Ayan. I-shout out ko pala ang aking first honor. Ang aking first honor ay si Cathy and Kids Vlogs. Ayan. Ikaw na naman ang first honor sis. Talaga naman. Abtik dyan kaayo ka mo kuan ba. Butuplok sa imong kuan dala. Sa imong cellphone. Sa imong laptop ba dala. Salamat kaayo ti ha. Salamat dyan kaayo. Ayan te. Ay lalagay ko ang iyong pabanner dito. Ting! So ayan na nga no, congratulations to you, aking sisi, aking ate talaga, si Cathy and Kids Vlog. Ayan, kain muna ako guys, mamaya na ako mag-shout out. Ayan, kain muna ako guys, kasi sobrang gutom ko ng alas 12 naman yata ngayon. Ito pa lang yung first meal ko. Muntik na akong unahan ng mga ano pala kanina, mga langgam. Muntik na langgam to, ang bilis-bilis. Kahapon pa itong utong. Kagabi pala. Pero hindi pa naman panis guys. Ayan, ito lang niluto ng ate ko eh. Ayan. Meron akong ketchup dito. Okay naman pala. Thank you Lord. Naulahin na si Lord. Sorry Lord. Perminti man ka first Lord. Parang uulan na naman guys. Tapi guys, sarap. Guys, bukas pala lalaya na ako. Yeah! Sarap guys.
Halata bang gutom ako guys? Busog na nga ako eh. Kaya lang andito na kasi sa plato ko kaya ubusin ko na lang. So yun na nga guys, no? Tapos na akong kumain. Ayan, ubos na ang aking kanin. Mayroong natira ditong konting torta, pero parang hindi ko na siya type kasi makapal na kasi parang hindi pa luto yung nasa pag makapal pa. Para sa akin kaya ayan, hindi ko inubos. Tapos mamaya na lang yung saging kasi busog na ako guys. Nakita nyo naman kanina kung gaano kadami yung kinain ko. Parang hindi na ako makahinga sa kabusugan guys. Ayan, shout out ko na lang ulit ang aking first honor, no? Ang aking first honor na si Kathy and Kids Vlog. Yay! Ayan, followed by Inday Kim Pinay, Chloe Eds Concepcion, Pamilya Espinosa PH, Youngsters Vlog, Mackenzie 10, Danilo Jr. Vlogs, Jem McWigan, Mr. Urag, Jerlian's Garden, Mingming Cats, Aling Pepay, Joyce Castrodes, The Carol Family Vlogs, Shell Johnson, and Master Skylove. Ayan, tapos ang dumalo pala sa aking LS kagabi na naputol kasi nga nawala yung signal ko, nakakainis. Ayan, dumalo sa aking LS kagabi ay sina MC Kulot Love TV, Ellie, Jeniza, Clay Stephen Caugiran, Danilo Jr. Vlogs, Rosalie Hogado, Pax Rain, Pat Lusus Penye, Jerlian's Garden, Aljen Pineda, Mingming Cats, Mago Gots, Pinoy Ahoy, sino pa ba si Exploring Israel, yun lang muna sa ngayon guys, yun lang yung nasulat ko pasensya na talaga. So yun na nga no, ang update ko pala sa inyo, Sunday na ngayon, so game night natin mamaya, so huwag kalimutan pumasok ng maaga, 6 PM ang ating game night mamaya. So sana ay okay ang aking signal no, at para tayo ay makapaglaro ng maayos. Ayan, tapos bukas pala uuwi na ako sa amin. Yay! Ayan, so sana okay na yung signal doon. So yun na nga guys, no? Salamat sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. So yun na nga, see you again tomorrow guys. Ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.